Siguro sa loob ng isang linggo, hindi isang beses ko lang ito lutuin, kundi maraming beses. Kaya gusto kong i-share sa inyo kung paano ito lutuin. Ito ang no fry, no oil na fried chicken. Bago nating umpisahan, narito muna ang mga sangkap na ating gagamitin. Ayan guys, kapag kumulo ng water, pwede nating ilagay ang mga sangkap na ating binanggit. Unahin na natin ang sibuyas. Isunod natin ang bawang, ang asin, paminta, at bay leaves. Haluin lang natin na maigi ang mga sangkap at hayaan natin itong kumulo pa ng mga 10 minutes. Pagkatapos nun, pwede natin ilagay ang ating chicken. Papakuluan lang natin to ng hindi lalagpas na 15 minutos para hindi masira ang skin nito. Ang flame pala natin ay nasa high setting ha. Ako ang ginagawa ko kapag nakikita ko yung bula-bula, inaalis ko talaga kahit hindi ko gagamitin yung sabaw nito. Ang cut na ginamit ko ay quarter leg pero pwede namang gumamit ng drumstick or thighs or kahit chicken breast. Kapag ang kaserol ay medyo maliit lang, pwede itong baliktarin para maging even yung pagkakaluto nito. Pero dahan-dahan lang ha para hindi masira ang skin ng ating chicken. Baliktarin lang natin itong muli para mas lalong maging even ang pagkakaluto, lalo na yung mga manok na nasa taas. This time guys, tapos na ang 15 minutes kaya i-turn off na natin ang ating apoy. Hanguin na natin ang pinakulo ang manok at pagkatapos nun, pwede na tayong mag-proceed sa next step. Guys kung kayo ay nanonood pa rin at this point, huwag nyo naman kalimutan na mag-subscribe ha at pakiclick nyo na rin yung bell button para updated kayo sa mga bagong video na aking papalabas. Guys, ang pagpapakulo nito ay 15 minutes lang ha para makip natin ang juiciness ng manok at hindi maging dry. Ang oven na gagamitin natin ay preheated sa 425 na Fahrenheit at piliin lang ang bake na option. At iset na rin natin ang timer sa 1 hour and 10 minutes. Since nakaset na ang ating oven, pwede natin i-prepare ang ating chicken sa tray. Lalagyan lang natin ito ng cooking oil ng about 1 tablespoon at papahiran natin yung buong surface. Guys, ang kabuuang listahan pala ng ating recipe ay makikita sa dulo ng video ito at meron din naman sa description box. Almost ready na ang ating chicken pero papahiran muna natin ang skin ng salt and pepper. Nasa sa inyo na kung gaano kadami ang gusto nyo ilagay. Guys, kung hindi available ang oven sa bahay, pwede nyo itong i-fry. Kapag mainit na ang oven, pwede natin isalang ang ating chicken. Guys, just make sure na i-check nyo from time to time para sure tayo na hindi masunog ang ating chicken ha.
Tignan nga uli natin. Mukhang golden brown na. At mukhang luto na to Inassure ko na may kanin ako at siguradong taob ito mamaya. Presenting ang ating no oil, no fry na fried chicken. Kung nagustuhan nyo ang ating recipe for today, paki-like na lang po at paki-share na rin ito sa inyong mga friends and relatives. Si Jeff Simon po ito ang inyong boy kusina at muli, maraming salamat po sa panonood.